Hi, it's me, Flavie, and welcome to my YouTube channel. For today's video, share ko sa inyo kung anong na-receive ko today as a milestone. So, ito na siya guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung tsura ng Opal play button, anong gamit niya, and how to reach it. Binibigay ba ito ni YouTube, or did I just order it? Wanna know the answers to my question? Keep on watching! Ano nga ba yung iba't ibang creator awards na alam nyo na? For sure you know, silver play button, the gold play button, the diamond. To know more about the creator awards, you can search it on youtube.com/creator awards for more information. So, ito na nga siya guys. Na bali po, pag naka-reach po kasi kayo ng 1,000 subscribers, meron po kayong sinasabing Opal play button. So, ito siya. Nakaka-inlove po siya kasi, tingnan niyo po. Zoom ko So, presented to Flavie for passing 1,000 subscribers by YouTube. And it cost me only 100 pesos for the full art. So, ang pagkakaroon po kasi ng Opal play button is hindi naman siya talagang achievement, pero dahil na-reach ko tong 1,000 subscribers at sobrang nahirapan akong ma-earn siya, ginawa ko siyang motivation. So, bumili ako, nag-order ako kay Sir King TV para ma-motivate ako to upload more and to cook more. So, 100 pesos lang to. Mas makakamura kayo guys kesa magpapaship pa kayo kay Sir King TV na magkukos pa siya ng additional shipment fee and yung bubble wrap pa niya, yung frame pa, and yung plus yung tagal ng pag-aantay mo to unbox your Opal play button. So, if you are thrift like me, Ilocana, you can just order the image file and just pay for 100 pesos via GCash or Palawan Express or any other payment method available in your area. Then, let's do this. Sobrang hirap ng shipment ngayon. Almost 3 to 5 days yung shipping. So, aantayin ko pa yun. So, instead of magantay, nag-order na lang ako ng image niya, and then, ako na lang nagpa-print dito sa amin. So, yung printing niya, it cost me only 60 pesos. Isang YouTuber din, you can check their website or channel online. And, 60 pesos lang. Thank you so much for this. And, yung frame po natin is 85 pesos only. 85 pesos. So, ang size po pala nito is A4. A4 lang siya, guys. Nakakayaman, pero gusto ko siyang ipakita sa inyo para rin ma-motivate kayo create your own YouTube channel. This is not to brag, pero ano lang siya guys, ginagawa lang itong motivation sa lahat ng mga new YouTubers, small YouTubers like me,
para lang ma-inspire sa paggawa at pag-upload ng more videos and contents. So, isipin mo guys, bago ka lang sa YouTube, may manonood ba sa'yo agad? Diba? Hindi naman ganun kadali mag-earn ng views. Alam niyo yan, hindi madaling mag-earn ng views, hindi rin madali mag-earn ng subscribers. So, if there are 1,000 subscribers trusting my channel, it's a milestone for me na. So, for that milestone, I ordered this Opal play button for passing 1,000 subscribers. So, ibig sabihin po, na-reach ko po yung isang requirement for monetization, pero it doesn't mean na monetize na po ang channel ko. Hindi pa po ako monetize kasi po nasa 2,000 watch hours pa lang po ako, and I need 2,000 watch hours more. Kasi nga po, ang requirements po ng YouTube monetization natin is 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Pero halfway ko pa lang po nare-reach yung watch hour. So, hindi pa po ako monetize. If I will be monetized soon, hopefully, i-share ko po sa inyo lahat-lahat po ng steps and lahat-lahat po ng mangyayari sa channel ko. I-walk through ko po kayong lahat. Ayun, na-reach po natin ang 1,000 subscribers. And super thankful po ako sa inyo lahat ng viewers, lahat ng subscribers, lahat ng nag-review, either subscribe or unsubscribe, lahat. I'll be having my first ever giveaway. So, this is to thank you guys as helping me reach the 1,000 subscribers. And also to thank everyone who watch my videos and will be watching my videos. So, lahat po kasali sa raffle. So, para po sa mechanics, ilalink ko na lang po sa description box yung aking Facebook account, and ang aking mechanics, ilalagay ko na lang din po sa description box para po ma-aware kayong lahat. And to thank you guys. You all know guys na may masyado exposed sa mga videos ko. I am a full-time mom. I do the videos mostly at home kasi diba, mostly baking, cooking tips, and etc. So, dahil small YouTuber pa lang ako, and beginner YouTuber pa lang ako, I would like to share you my first ever milestone. And this is my Opal play button. yung feeling na, ano ba yan? Nakakatamad mag-edit. Ano ba yan? Wala na akong ma-content. Ano ba yan? Ang dami mong reklamo. Pero dahil nga, tulad ko, hindi pa ako monetize, hindi pa ako sumasahod, so wala pang kapalit yung mga videos na ina-upload ko. As long as you share your passion and your motivation like me, and for me, this is one of my motivations na from now on to continue uploading consistently and to create more searchable videos and helpful videos for business ideas. And sana ma-overcome ko na rin ang fear ko from faceless videos to face video na. Kasi diba, alam niyo naman, maiyain ako. Pero try ko po. Try ko na siya. Opal play button. So, thank you guys. Thank you sa pag-support. Thank you sa lahat ng nag-subscribe at sa mga nanonood, mga viewers ko po, mga loyal since day one. Thank you so much po. Sana, in God's will, maki-claim din natin ng ibang YouTube Creator Awards. And who knows, diba, na ngayon, Opal play button pa lang to, and then the other next years to come at may reach ko yun ng platinum or ang silver play button. O, diba? Ang ganda lang pang inspire na sa lahat na pwede siyang ihang para pag nakikita mo, na-inspire ka, gagawa ka ng another video. So, please support other YouTubers that you can see on the screen dahil they
provide napaka-inspiring ng mga vlogs nila, napaka-consistent din nila mag-upload, magagandang contents, and soon, hopefully, achieve nyo rin ang milestone na to, ang pag-receive ng Opal Play button, and sana soon kayo na rin ang susunod. Watch and subscribe their channels. Ganda po yung mga qualities ng mga videos nila. Thank you for watching! Bye-bye! Alam ko, kung YouTuber ka dahil nanonood ka, ikaw na ang next.